Hi guys! Good evening! Today's video ay magawa tayo ng ito. Ito. Happy birthday Mama. Ito, pinagawa ko kanina sa mga kasamahan ko. Kasi wala na akong time magawan. So, may duty kasi ako. Kaya, pinagawa ko na lang sa kanila. Tapos ngayon, gagawa natin yun ng art. Para maganda din siya tignan. So, wala tayong silver dust. So, lalagyan lang natin ng cartolina. Ito, cartolina. Bumili ako ng cartolina. So, mag-DIY tayo. Gawa tayo. Kasi gawa tayo ng decoration. Kasi birthday ng mama ko bukas. So, ayan. So, yung magandang kulay nito. So, tingin nyo yung magandang kulay. Siguro red na lang. So, ipagawa natin yung red. Tapos yung yellow yung i-background natin yung red. Ano bang background yung red? Ay, yellow. Sige, background natin yung red. Yung mga gamit natin, styro, nakakuha na yung mga nagawa na natin yung words. Tapos yung aso ko, ang kulit-kulit. Nato naman ka dira. Uy, awa piki mabalig ng styro ah. Mabalig ng styro ah. Puyo bi. Samok-samok po ni among dugi oh. Samok-samok po ni among dugi. Saan ako bagahin mo na ng samok-samok mangka? Ha? Maghimo man taog ko ano para decoration ni mama bukas. Na naman may balloon. So, gawa na lang ako ng happy birthday. Yan. Yan. Tuwa. Mabalik kayo na ah. Gara ay. So, gagamitin natin background itong red natin. Ay. Tuway. Ah. Taplin. Na. Diyan sa gagilid. Down. Sit. Bunal ka. Gusto ka bunal? Ha? Bunalan ka? Sit! Kuro, ay. Makigla, gabiin naman. Ha? Naku, gitrabaho duway. Bunal ka? Itakatahong man sa itong trabaho ni Ron. Lang natin tong happy birthday. Okay din naman siya. Oh. Ano ba sa palagay nyo maganda? I-cut siya dito or i-gano'n na lang siya. Kasi wala akong silver dust, so gagawin ko na lang, idikit ko siya sa cartolina. Ang ganda din naman siya. Yan, nalagyan ko yan ng glow. Diyan.
ito namang birthday yung gawin natin. Kita natin ng glow. Ayan, lagyan natin ng glow. Ayan, ikakita natin ito. Ipaliktad natin siya. Nadikit ko na yung happy birthday. So, di naman magkasya yung mama. So, ibang kulay lang yung gagamitin natin. Or depende na lang. So, tingnan natin kung may mga sobra-sobra. Okay. Saan kayo? Duway! Babali na! Ah! Shhh! Taplin! Taplin! Diri ka, diri ka. Diri ka na side. Ah! Sa mukha ka akong dog. Yan, almost na matapos. Malapit na matapos. At least nag-effort ako. Gumawa ako nito. Kahit pangit. Pangit ba siya? Sa tingin niyo guys, pangit siya. Comment kayo. At least sariling gawa ko to. Para sa birthday ng mama ko. Ako talaga nagawa. Hindi naman totally ako nagawa. Kasi yung styrofoam pinagawa ko sa kasamahan ko. Pero at least may contribution ako dito. So, lagyan na natin ng glow para dumikit siya. So, idikit na natin itong happy, happy. So, tignan mo maigi, baka mabaliktad. Oh my God. Ano sa tingin niyo? So, lagyan na natin siya ng pentel pen. Maganda-ganda din siya, diba? So, kuha muna ako ng pentel pen. So, ito yung gawa ko. At least, nag-effort ako, guys. Ano sa tingin niyo? Pangit siya ba? Eh, kulang yung dot dito. So, lagyan na natin ng chat dyan. Sa eye natin. Ayan. Happy birthday. Okay. Ganda-ganda. Maganda o pangit? Comment kayo, guys. Guys, nagdikit na ako ng color. Violet, the background. Tapos lalagyan ko din yung ang white ng ganito. Yan, giguntin ko siya. Parang gano'n. Nilagyan ko na yan siya ng glow. Ganyan lang siya. Parang ganda tignan. So, damihan ko lang siya ng
So, ipapakita ko mamaya. Yan. Happy birthday, Mama! Ayan. Tapos na yan. Mama. Happy birthday, Mama. Yan. Tapos na ako magawa. So, idikit ko to sa dingding namin bukas with my balloons. Yan. Okay. Night, guys. Tulog na ako. Napagod ako sa paggawa nito.